Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay isang matinding paksa ang ating pong tatalakayin at ito ay madalas na tinatanong sa atin ang hinggil sa kung sino at kung ano ang tunay na iglesia ng Diyos sa mga uling araw na ito. Kaya po ay ating pong tatalakayin ang paksang ito at sana po ay inyong subaybayan mula sa pasimula hanggang sa matapos upang maunawaan natin ang lubusan ang mga pahayag na nagmumula sa ating Panginoong Yeso Kristo. Ang paksa po na ating tatalakay ngayon ay ano o sino ang tunay na Iglesia ng Diyos sa mga huling araw na ito. At ito po ay sa ating tanong at sagot portion. May nagtanong po sa atin, ito po ang kanyang katanungan. Ano po ba ang tunay na Iglesia Sino po ba ang tunay na iglesia ng Diyos ngayon? Nasaan po ito? Nalilito po ako lahat ng iba't ibang grupo ng reliyon ay nagsasabi na sila ang tunay na iglesia ng Diyos. Ano po ang sabi ng Panginoon? So 'yan po yung katanungan sa atin at ito po ay sasagutin mula sa Dasse the Lord kung ano ang sabi ng Panginoon. Kaya ito po ang narito po ang sabi ng Panginoon. At ang pagbabatayan po natin dito ay batay sa salita ng Diyos. Ito po ang tinatawag nating the, the Old Testament, yung writings of patriarchs and prophets, New Testament writings of apostles, Spirit of Prophecy, the writings of Ellen G. White at saka yung Faith of Jesus, yung Writings and Sermons of A.T. Jones and E.G. Wagoner. Na ito po ay tinatawag na the Holy Scripture, kung saan si Kristo ang pinaka nilalaman at sustansya ng mga salita ng Diyos. Kaya dito po tayo babatay at ang sabi sa atin sa Isaiah 55 verse 10 to 11, So my words that comes from my mouth will not return to me empty, but it will accomplish what I please and I will prosper in what I send it to do. Yan po ang sabi ng Panginoon. Ang katanungan po ay sino, sino po ba ang bumubuo ng Iglesia ng Diyos? Ang sabi po sa atin sa Acts of the Apostles, page 11, ito po ay binubuo ng mga tapat nakaluluwa. Ang sabi sa atin ay mula sa pasimula ang mga tapat nakaluluwa ang binubuo ng iglesia. At sa Bible Commentary Volume 7, 931 ang iglesia sa lupa na binubuo ng mga tapat at totoo sa Diyos ay ang tunay na tabernakulo kung saan ang manunubos ang ministro. Ang Diyos at hindi tao ang nagtayo ng tabernakulo na ito'y sa mataas at nakaangat na plataporma. Napakalinaw po na ang ang iglesia pala ng Diyos dito sa lupa ay binubuo ng mga tapat na kaluwa o kaya ay mga tapat at totoo sa Diyos. At ang at ang ministro po nito, ang ministro ng ng iglesia ng ito ay walang iba kundi ang ating manlulubos, ang ating Panginoong Kristo. Siya po ang ministro ng tunay na tabernakulo na ito po ay ang iglesia ng Diyos dito sa lupa. Pangalawa po ay ito po ay binubuo naman ng mga nagtataglay ng mayamang salita ng Diyos at nagpapalinis dito. Ang sabi sa Spirit of Prophecy Volume 4, page 237, walang ibang iglesia liban sa kalipunan ng yaong may salita ng Diyos at nililinis o dinadalisay nito. Maliwanag po na ang na ang ang iglesia po ay makalipunan ng mga tao na na may salita ng Diyos. Hawak-hawak po nila yung salita ng Diyos. Yung binabanggit ko po kanina. At sila po ay nililinis, nililinis o dinadalisay nito. At ang sabi sa atin sa sa isang, sa isang akrat po, The Rock and the Keys, page 5 by E.J. Wagoner. Ang mga kaanib ng tunay na iglesia ni Kristo ay sa makatwid ay ang nananahan sa kanila ang masagana o mayamang salita ni Kristo. Napak-importante po na ang tunay na iglesia po ay dapat masagana. Meron silang masaganang salita ni Kristo. Ito po ay ang banal na kasulatan ng Old and New Testament ang dalawang saksi ng Apocalypse 11, ang writings of Ellen G. White or the Spirit of Prophecy o tinatawag nating Testimony of Jesus of, of Revelation 12 at yung pong mga writings ni A.T. Jones at ni E.J. Wagner, ito po ay tinatawag naman na Faith of Jesus o Panampalatay ni Jesus sa, sa Apocalypse chapter 14. So yun po ang tinatawag natin mga mayamang salita ng Diyos o mga may masaganang mayamang salita ni Kristo na ito po ay taglay-taglay ng tunay na Iglesia ng Diyos. Ang pangatlo po ay yung mga sumusunod sa mga utos ng Diyos. Ang sabi sa Testimony to Ministers, page 61, ang Diyos ay may Iglesia sa lupa na kanyang piniling bayan na sumusunod sa kanyang mga utos. Hindi niya pinangungunahan ang mga ligaw na sangay. Hindi isa rito at isa doon, ngunit isang bayan o isang mga binubuo ng mga tao. So dito po ay may binabanggit na ligaw na sangay o sa English po ay offshoots. Ang salitang offshoots po ay mga tumalikod at humiwalay sa muhun ng katotohanan at ayaw sumunod sa mga payo ng Panginoon sa, sa banal na kasulatan, mga sulat ng LNG White at mga sermon at mensahe na pinagkaloob ng Diyos kina A.T. Jones at E.G. Wagoner. So kapag ang isang ang ang isang ang, ang church po ay ay hindi na sumunod sa payo ng Panginoon at hindi na lumiwas na siya sa tinatawag nating muhon ng katotohanan na itinatag ng Panginoon. Ito po ang tinatawag nating mga offshoots o yung mga humiwalay. Pag namin, options pa ay humiwalay sa ma, sa mga katotohan ng ipinagkaloob ng ating Panginoon. At ang isa pa po ay yaong mga sumusunod sa mga otos ng Diyos. Yaong mga hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Ang bumubuo ng iglesia ng buhay na Diyos. So ito po yung mga sumusunod sa utos ng Diyos. At siya o mga hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Napakayam, napakalaga po na kapag ang isang kaanib ng iglesia ay sumusunod, yun po ay kabilang sa tinatawag na tunay na iglesia sa mga uling araw na ito. At ang, at ang isa pa po, po ay nagmamahal sa Diyos at kung saan naroon ang presensya ng ating Panginoong Isus. Ang sabi sa atin sa Upward Luke, page 315, ang Diyos ay may iglesia, hindi ito malaking katedral, hindi rin ito organisasyon o samahang pambansa, hindi rin ito iba't ibang dinaminasyon, kundi mga tao na nagmamahal sa Diyos at tumutupad ng kanyang mga utos sapagkat kung saan nagkakatipon ang dalawa o tatlo sa aking pangalan, ay naroon ako sa gitna nila. Mateo 18.20 Kung saan si Kristo ay nasa mga mapakumbabang kakaunti, ito ang iglesia ni Kristo, sapagkat ang presensya ng mataas at banal na tumatahan magpasawalang hanggan lamang ang bumubuo ng iglesia. Napakalaga po. Masasabi natin na isang kalipunan ng mga tao ay iglesia ni iglesia ng Diyos kung naroon sa kanila yung presensya ng Panginoon. Kahit dalawa lamang po o tatlo ang nagkakatipon. Ang mahalaga po ay yung presensya ng mataas at banal na tumataan magpasawalang hanggan lamang ang bumubuo ng iglesia. So, napakalaga po yung presensya ni Kristo. So, si Kristo po ang pinaka-importante, pinakamalaga sa iglesia. Siya po ang foremost at number one na dapat na para masabi natin na ang isang kalipunan ay ay kabilang sa tinatawag na tunay na iglesia ng Panginoon. At ang ikalima po ay hindi international, hindi rin national, hindi rin sa denominational sa individual at universal. Ang sabi sa atin sa appeal to Evangelical Christianity, page 13 ni Jones, ang sabi po, ang reliyon ni Kristo ay hindi international o national o denominational. Ito ay individual at universal at sa bawat denominasyon at sa walang denominasyon, lalong-lalong na sa bawat bansa siya na natakot sa Diyos at gumagawa ng katiwiran ay tinatanggap niya. Napakalaga po na ang isang ang, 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 iglesia pala ay hindi pala siya international at hindi rin siya national or denominational. Sa halip, ito po ay individual at universal sa nakadepende po doon sa katangian para ka masabi na Iglesia ng Diyos o tunay na Iglesia ng Diyos, ito po ay nakasalalay sa mga katangi ang ipina, ipinapaywating sa mga salita ng Diyos. At ang isa po rito ay yung mga natatakot sa Diyos at gumagawa ng katwiran ay tinatanggap niya. Hansinin po, malinaw po na ang presensya ni Kristo sa isang kalipunan ang bumubuo ng Iglesia ni Kristo. Kaya si Kristo po ang pinakamahalagang elemento ng isang tunay na iglesia. Kung wala si Kristo, ang isang kalipunan ng mga tao ay hindi iglesia ni Kristo. Kahit gaano pa kaganda, kayaman o karami ng simbahan at pagpupulong, hindi yun tunay na iglesia ng Panginoon. Sabagat kay Kristo lamang nakasaling ang pagiging tunay na iglesia. Kaya po ang isang simbahan kahit na napakagara ng pagkakagawa ng mga simbahan, kahit napaka, napakayaman, o kaya ay maraming dumadalo. Ngunit kapag wala po ang presensya ni Kristo, doon sa kalipunan ng mga taong yon hindi po yon iglesia ng Panginoon. Hindi po yung iglesia ng Diyos o iglesia ni Kristo. Sapagkat Kay Kristo lamang nakasalig ang pagiging tunay na iglesia. Dito po ang basihan para malaman natin na ang isang kalipunan ng mga tao ay iglesia ng Diyos o tunay na iglesia ng Diyos kung naroon ang presensya ng ating Panginoon. At ang ika po ay mga saksi at nagtitiwala sa salita ng Diyos kahit kakaunti lang. Ang sabi sa Science of the Times, November 23, 1904, sa bawat panahon, ang Diyos ay may kanyang mga saksi, ang nalabi na nagtiwala sa salita ng Diyos. Makikita kung gaano kaunti ang mga pulutong na minsan ay hindi higit sa tatlo o apat na nagtitipon magkakasama sa mga tagong lugar upang hanapin ang Panginoon. Kita niyo po, So, masasabi natin, ang iglesia po ay dapat mga saksi at nagtitiwala sa salita ng Diyos. Kahit kakaunti lang. Kahit dalawa lang sila o tatlo o ilan lang sila na nagkakatipon. Magkakasama sa mga tagong lugar upang hanapin ang Panginoon. Napakatindi po ito. Kaya po, hindi mahalaga yung marami. Hindi po. Nakatipende yan kung tayo po ay natatakot sa Panginoon at nagtitiwala sa kanyang salita, sumusunod sa lahat ng mga utos ng Diyos. At naroon ang presensya ng Panginoon sa kalagitnaan ng mga nagtitipon ng mga na mga lingkod ng Panginoon. At ang ikapito po ay yaong nagtataglay ng likas ni Kristo o ugali ni Kristo. Ang sabi sa Prophet and King sa Tagalog 458, ang isang kongregasyon ay maaaring pinakamahirap sa balat ng lupa. Maaaring wala itong pangakit na panlabas. Datapad kapag ang mga kaanid nito ay nagtataglay ng likas ni Kristo, ang mga anghel ng Diyos ay sasanay sa kanila sa pagsamba ang papuri at pagkapasalamat mula sa mga pusong may pagtanaw ng utang na loob ay paitaas sa Dios bilang makabagong ang samyo. Kaya ito po ay malinaw po na ang mahalaga po ay yung nagtataglay ng likas ni Kristo o yung ugali ni Kristo. Kung ang mga kaanib, ang mga members, mga tao ay nagtataglay sila yung, yung ugali ni Kristo ay naisalin sa kanila. Yung pong kongregasyon nila na yon ay yung po ay tunay na iglesia ng Panginoon. Sapagkat ang isa sa katangian po ng mga ng tunay na iglesia ng Diyos ay nagtataglay ng likas ni Kristo o ugali ni Christ, At nire-reflect nila ang, ang karakter ni Christ. Nakikita sa buhay nila ang ugali ni Kristo na ito po ay makikita natin ang ugali ni Kristo makikita natin sa sampung utos ng Diyos. Ito po yung tinatawag na transcript of Christ's character. Ibig sabihin sila po ay walking ten commandments. Ibig sabihin ang sampung utos ay isinulat sa kanilang mga puso at nabubuhay sila sa sakdal na pagsunod sa lahat ng mga utos ng Panginoon sa magitan ng biyaya, kabutihan at lakas ng ating Panginoong Yeso Kristo. At ang isa pa po ay yaong pumupuri at nagpaparangal sa Diyos. Ang sabi sa Manuscript 59, July 1850, nakita ko na tayo lamang sa lupa kung saan ang Diyos ay nakakakuha ng kalulatian. At kung tayo ay tatahimik, ang mga bato ay sisigaw. Upang ang Diyos ay makatanggap ng kalulatian mula doon sa ilan na naniran sa lupa, ang pulutong lamang na pumupuri at nagpaparangal sa Diyos ay nakita ko ay ang mga sumusunod na mga utos ng Diyos at may panampalataya ni Yesus. Napakalaga pala na, na tayo ay pumupuri at nagpaparangal sa Diyos sapagat kapag hindi natin pupurihin ng Panginoon, ay ang sabi po doon, kung tayo tatahimik, ang mga bato ay sisigaw. Nakakalungkot po yun. Kung ang mga bato pa ang sisigaw, dapat tayo mga tao, tayo mga, tayo iglesia ng Diyos, ang siyang dapat na pumuri, magluwalhati at magparangal sa Diyos. At ang sabi po rito sa manuscript 59 July 1850, ang pulutong lamang na pumupuri at nagpaparangal sa Diyos ay nakita ko ay yung mga sumusunod na mga utos ng Diyos at may panamparataya na Isus. Na ito po ay katangian po ito ng tunay na Iglesia ng Panginoon. Kaya ang sabi po sa atin, narito po ay Isang larawan na dapat tating itaas, ibunyi, itanyag, luwalatin at purihin ng Panginoong Isus. Karapat dapat lang mong pupurihin. Ang kordero ng Diyos na walang iba kundi ang ating Panginoon. Karapat dapat lang siya na, na tayo. Ang dapat magtaas, magbunhi, magtanyag at lumuluhatit, pumuri sa ating Panginoong Isus Kristo sapagkat sa ginawa niyang pagliligtas na ginawa sa atin ay karapat dapat lamang po na maibigay lahat ng papuri at at parangal ay dapat maigawad sa ating Panginoong Heso Kristo. Ikasyan po, ang Iglesia ay isang karyang spiritual na si Kristo ang Pangulo o Hari ang sabi sa atin sa Rebine Herald, August 1896, page 14. Itinuro ni Kristo ng kanyang iglesia isang karyang spiritual. Siya mismo ang prinsipe ng kapayipaan, ay pangulo ng kanyang iglesia. Maliwanag po na masasabi natin itong kalipunan ng mga taong ito ay ito po ay iglesia. Tunay na iglesia ng Diyos. Kung ito po ay pinagharian na ang Pangulo o Hari o Presidente o Head ay walang iba kundi ang ating Panginoong Iso Kristo. Dapat po ang Presidente, Hari o kay ay Head ng Iglesia ngayon ay dapat si Kristo. Kaya kung maghahanap tayo po ng tunay na Iglesia ngayon, haalamin natin kung sino yung nakalagay sa kanilang Security and Exchange Commission na kung sino yung presidente. Pangalan ng presidente, dapat malaman natin. Sapagat kapag ang pangalan ng kanilang presidente ay hindi si Kristo. Ang sabi po doon, hindi yun tunay na iglesia ng Panginoon. Dapat po ang nakalagay na presidente ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya, ang Israel po, nung sila po ay humingi ng, ng hari, ay nalungkot ang Panginoon. Pinagbigyan sila ngunit ang sabi nila, yung kanilang hiling, ito po ay pagtakwil sa kanya na ayaw nila na, siya, na ayaw, ng bayan ng, ng Diyos, ang Israel, na maghari sa kanila ang Panginoon. At ganun din po ang nangyayari sa sa mga sumusunod na mga kasaysayan ng mga iglesia po ay gusto ng mga ng mga tao na magkaroon sila ng human president. Subalit, ang dapat na maging presidente natin, ang dapat maging hari o head ng iglesia ay walang iba, kundi ang ating Panginoong Iso Kristo. Sapagat siya po ang karapat dapat. Siya dapat ang mamuno ng iglesia. Kaya nga sabi po sa Ribbon Herald, August 1896, page 14, si Kristo po ay ang pangulo ng kanyang iglesia. At ang sabi pa po sa atin sa An to Evangelical Christianity, page 1480, Jones, ang sabi po, ang iglesia ay nakatayo kay Kristo bilang saligan nito. Dapat itong sumunod kay Kristo bilang pangulo nito. Hindi ito dapat sumalig sa tao o makontrol ng tao. Napakalinaw po yan. Ang iglesia pala ng Panginoon, ay dapat nakatayo kay Kristo bilang pundasyon ito. At dapat itong sumunod kay Kristo bilang pangulo nito. Tandaan natin, ang iglesia hindi dapat maging independent. Hindi dapat tukumilius ng paging independente kapag dapat siyang bumatay sa sabi ng Panginoon. Yung dapat nakapatay sila kung ano ang gusto ng Panginoon, yun ang dapat sinusunod ng, ng iglesia. Sapagkat ang ang kanyang Pangulo, ang kanilang Presidente, ay eh walang iba, kundi ang ating Panginoong Jesus Kristo. Kaya ang sabi po sa Mateo 28, verse 18, And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has been given to me. Ang sabi at dumating si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng kapamalaan o lahat ng otoridad sa langit at sa lupa ay ipinagkaloob sa akin. Kaya yung pamamahala po sa langit at yung pamamahala sa lupa kasama na rin po yung pamamahala sa kanyang iglesia ay yan po ay authority na pinagkaloob sa ating Panginoong Kristo ng kanyang ama. Siya yung merong siya po yung authority sa iglesia. So kung ang Panginoong ang authority sa iglesia, dapat ang iglesia ay susunod sa ating Panginoong Iso Kristo at hindi dapat ito maging independent. Yan po yung salatang independent. Ang salatang independent po ay kumikilos na hindi sumasangguni o hindi hindi nakabatay sa sinasabi ng Panginoon. Kaya kaya dapat po ang iglesia ay hindi dapat sumalik sa tao o makontrol ng at ay kasampu po ay si Kristo ang pundasyon ng tunay na iglesia Ang sabi sa Testimony Volume 9, page 147 Si Kristo ang pundasyon ng bawat tunay na iglesia Mayroon tayong kanyang hindi nagbabagong pangako na ang kanyang presensya at pangangalaga ay pagkakaloob sa kanyang mga tapat na lumalakad sa kanyang payo sa pagtatapos ng panahon Nasabi po rito, si Kristo ay magiging una. Siya ang pinagmumulan ng buhay at lakas ng katwiran at kabananan. At siya ang lahat doon sa mga nagdadala ng pamatok at nag-aaral sa kanya kung paano maging maamo at mapakumbaba. Napakalino po. Nasa pagtatapos pala ng panahon, nasabi po rito, si Kristo ay magiging una. Kaya pala sa panahon natin ngayon ay dapat nating itanyag. Dapat natin luwalatiin at purihin at itaas ang Panginoon. Sapagkat ang sabi po rito, sabi sa Testimony Volume 9, 147, sa pagtatapos ng panahon, sabi po rito, si Kristo ay magiging una. At ang sabi sa atin, sa He shall receive power, page 177 at mababasa rin natin sa Bible Commentary, Volume 7, 983, kung papaano si Kristo ay nilubalahati sa araw ng Pentecoste, ay muli siyang lulubalatiin sa, sa nagtatapos na gawain ng helio Kapag maghahanda siya ng mga tao na tatayo sa uling pagsubok, sa uling labanan ng dakilang tunggalian. Makikita niyo po rito na ito po ay nagkakatugma na sabi sa kapag nagtatapos na pala yung gawain ng Ibanghelyos dito sa lupa at inihanda na ng Diyos ang kanyang mga tao na tatayo sa huling pagsubok isa may na niya yung kanyang mga anak para makatayo sa huling pagsubok sa huling labanan ng dakilang tunggalian na sabi po rito ay muli siyang lalawalatin. Muling lalawalatin, sabihin, dapat maitaas ang Panginoon katulad ng ginawang pagtataas ng mga apostoles noong panahon ng araw ng Pentecoste sa kusaan ang ipinapangaral nila ay Christ and Him crucified si Kristo at siya na pako. Yan ang sentro. Yan ang pinakakabuang minsay ng mga apostoles at ng mga alagad at kanilang niluhalhati ang ating Panginoong Isa Kristo. At sa panahon daw natin ngayon, sa nagtatapos na gawain ng Ibangelyo, karapatan lang dapat at dapat lang na dapat natin itaas ang ating Panginoong Isa Kristo. At yan din po ang binabanggit sa Testimony Volume 9, page 147. Sa pagtatapos ng panahon, sabi po doon, si Kristo ay magiging una. Kaya po ang tunay na Iglesia ng Diyos ay dapat itinataas ang ating Panginoong Isus. Ang ginagawa siyang first sa lahat ng mga sermon. Ano mang sermon ang talakay, ano mang paksa ang, ang dapat talakay sa banal, na, sa, sa banal na kasulatan ay dapat po itinataas ang ating Panginoong Isus Kristo. Bakit po? Sapagat si Kristo ang pundasyon ng bawat tunay na iglesia. At ang sabi po niya ay mayroon tayong kanyang hindi nagbabagong pangako na ang kanyang presensya at pangangalaga ay pagkakaloob sa kanyang mga tapat na lumalakad sa kanyang payo. Sa pagtatapos ng panahon, si Kristo ay magiging una. Siya ang pinagmumulan ng buhay at lakas ng katwiran at kabanalan. At siya ang lahat doon sa mga nagdadala ng pamatok at nag-aaral sa kanya kung papaano maging maamu at mapakumbaba. So, so yung palang mga tao, nasabi ay dinadala nila at siya ay lahat doon. Si Jesus Christ pala is everything para doon sa mga nagdadala ng pamatok at nag-aaral sa kanya. Ibig sabihin, yung mga kaanid ng Inglesang ito ay si Kristo ang bawat bagay. Siya ang everything, siya ang first and last and everything sa kanilang mga pag-aaral. Sa kanya, ang, at, ang kanilang pinag-aaralan mismo ay si Kristo. Yun ang kanilang pinag-aaralan. At kung paano maging maamo at mapakumbaba, pinag-aaralan nila yung ugali at karakter ng ating Panginoong Iso Kristo. At ang sabi sa atin sa 1888 materials, page 453, Christ is our only hope and He is everything to us. Self must die. Jesus must be to us all and in all. Let self be put out of sight. Let Jesus abide in our hearts by faith and we will be strong in His strength. Sa Tagalog po ang sabi, si Kristo ang ating nag-iisang pag-asa. Siya ay bawat bagay sa atin. Dapat mamatay ang sarili. Si Jesus dapat sa atin ay lahat at sa lahat. Siya tinatawag na all and in all. Alisin ang sarili sa paningin. Hayaan si Kristo ang manahan o mamalagi sa ating puso sa pagkita ng tayat At tayo ay maging malakas sa kanyang kalakasan. Napaka, napakatinding talata pong ito. Na kailangan pala si Jesus ay bawat pagay sa atin napinirito po yan ng Panginoon ng likod ng Panginoon na SGY si si Jesus ay bawat pagay sa atin at si Jesus dapat ay sa atin ay lahat at sa lahat Jesus must be to us all and in all Napakalino po yan. kaya nga sabi po ay creed Christ is everything to us Jesus must be must be to us all and in all At sa Articles on Romans, page 7 ni E.J. Wagner, ang sabi po, ay isa rin sa katangian ng tunay na Iglesia ng Diyos ay iyong nagtataglay ng mga kaloob, mga kaloob spiritual o yung tinatawag na spiritual gifts. Ang sabi po, ang mga kaloob na spiritual ay nag, nagtatatag sa Iglesia. Kaya nga ang Iglesia na walang mga kaloob, ay yun ay hindi maitatatag. Napaka-importante po yung mga iba't ibang mga spiritual gifts. Kaya sabi sa atin ay church is not a place. It's a body, a family with blood ties through Jesus Christ. At ang Panginoon po nagbigay ng iba't ibang mga talento, mga spiritual gifts sa kanyang sa kanyang bayan upang ito ay maging maitatag at upang ito ay maging maging, maging matatag sa paggawa ng kanilang ng misyon na ipinakaloob ng Panginoon para sa kanyang iglesia. At ikalabindalo po ay si Kristo. Si Kristo po ang tinig ng Diyos at hindi ang tao o kalipunan ng tao. Ang sabi sa Fundamental of Christian Education, page 406, siya ay sakdal na kaisa ng Diyos. Ito po ay ating Panginoong Sus. Na ang kanyang tinig ay may kapamalahan o otoridad bilang tinig ng Diyos mula sa sentro ng kanulatian. Yung palang tinig ni Kristo ay tinig ng Diyos mula sa sentro ng kanulatian. From the center of glory. Napakatindi po yan. Ibig sabihin, yung tinig niya ay hindi lamang ordinary na tinig, kundi ito po ay tinig ng Diyos mula sa sentro ng kalulatian. Kaya napakalaga po na sa iglesia, ang dapat natin pinapakinggan, ang dapat natin sinusunod, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Nesang Kristo. Hindi yung mga tao ang masusunod, kundi ang dapat masunod ay walang iba kundi ang ating Panginoong Nesus. Kaya sabi po sa atin, sa, sa De Pages 193, ang sabi po, nasaktan si Kristo na ang kanyang sariling mismong bayan na pinaglakakan ng mga katotohanan o orakulo, ay mabibigyo na marinig ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa magitan ng Kanyang anak. Nung pumunta ang ating Panginoong Sa Kristo, ay nasaktan si Jesus Christ. Hindi nakilala ng Kanyang bayan ang tinig mismo na nangalaga sa kanila sa panahon ng Old Testament times ang ating Panginoon sa so Kristo po kasi ang siyang gumagabay, siyang tumutulong, siya ang nakipag-usap sa mga propeta, sa mga patriarka. Siya yung Diyos na gumagabay sa kanila sa buong panahon. Ng Old Testament times, hindi nila nakilala nung dumating ang ating Panginoong Suso Kristo dito sa lupa. Hindi nila nalaman na yun ay ang ating Panginoong Suso Kristo. Siya yung tinig ng Diyos. Siya yung tinatawag na the voice of God. Kaya sabi sa The Sarup Ages, page 468, hindi nila nakilala ang kanyang tinig sa mensahe ng kanyang anak. At sa The Sarup Ages, 670 ang sabi po, bakit hindi nakilala ng mga Diyo ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa pamagitan ni Kristo? Sapagat sila ay tinuruan na tanggapin ang mga turo ng mga rabay o mga leader ng iglesia bilang tinig ng Diyos. Kaya pala kaya pala ang ang hindi nila narinig ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa magitan ni Kristo sapakat ang mga Israelite at mga Hudyo ay tinuruan sila na tanggapin ang mga turo ng mga rabay o mga turo ng leader ng iglesia bilang tinig ng Diyos. Kaya pansinin po natin maigi ang mga ay nawaglit kasi tinanggap nila ang tinig ng kanila mga leader na tao bilang tinig ng, ng Diyos. Ang makabagong Hudyo naman po, ito po yung kasalukuyang iglesia ngayon, ay mawawaglit dahil ay tinuturing nila na ang tinig ng kanila mga pastor at leader na tao, ang tinig ng Diyos sa lip na si Kristo na masusumpungan natin sa banal na kasulatan, sa spirit of prophecy, at sa faith of Jesus. Pansinin po natin, malino po na ang tunay na iglesia ay yaong masunurin sa mga utos ng Diyos. Tapat sa Diyos, may salita ng Diyos at nililinis nito. Yaong hindi lamang nabubuhay sa tinapay kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Yaong umiibig sa Diyos, nagtitiwala sa salita ng Diyos yung pumupuri at nagpaparangal sa Diyos. Yung may pananampalatay ni Jesus. Lumalakad sa kanyang payo. At numero uno si Kristo. Sa kanila. At nagtataglay ng likas o ugali ni Kristo. At ng, at ng spiritual gifts. At pinakikinggan nila si Kristo bilang tinig ng Diyos. Yan po ang pinakasamari ng mga iba't ibang katangian ng tunay na iglesia ng Diyos. Pansin natin maigi po, si Kristo, ang leader ng tunay na iglesia, siyang pundasyon ng bawat tunay na iglesia, ang presensya ni Kristo sa isang kalipunan ng mga tao, kahit ito ay kakaunti lang, dalawa, tatlo, apat, na nakakatipon, basta may presensya ni Kristo. Ito ang tunay na iglesia ng Panginoon. At ang tunay na iglesia ay may salita ng Diyos at nililinis nito at lumalakas sa kanyang payo. Ang salita ng Diyos po ay binubuo ng Old Testament, New Testament, writings of G. White and sermon at mga mensahe ni Naity Jones at E.J. Wagner. Ito ang tinatawag na kasulatan. Itinataas ng mga ito si Kristo. At siya'y numero uno. Kaya dito po sa narawan ang sabi ba, Jesus Christ, our foundation. No other foundation than Jesus Christ. Ang Panginoon lamang po yung pinakasaligan at pundasyon na iglesia at wala nang iba pa. Kaya, ano po ang tunay na iglesia sa mga uling araw na ito? Ang sabi sa atin po, sa Review and Herald, May 9, 1854. Ngayon, tiyak ng Iglesia Philadelphia ay ang tunay na Iglesia sa mga uling araw na tiyak na ang 144,000 ay natatakan bago dumating ang Panginoon. Malinaw po na yung palang Iglesia Philadelphia ay ang tunay na Iglesia sa mga huling araw na ito. At sa mga susunod po, itatalakay natin isa-isa yung pong Seven Churches of Asia. At ang Philadelphia po ay tinatawag na The Church with an Open Door. Ito po ay sa Revelation 3, 7-30. At dito po ay malinaw na binabanggit ng lingkod ng Panginoon na si Elijah White ng Iglesia Philadelphia ay ang tunay na iglesia sa mga huling araw na tiyak na ang 144,000 ay natakan bago dumating ang Panginoon. Sino po ang Iglesia ng Philadelphia? Ang sabi sa atin sa L. Writings Tagalog 32 At sa angel ng Iglesia sa Philadelphia ay sulat mo ang mga ay hindi nang hawa sa mga babae sapkat sila'y mga malilinis at ang mga ito ang nagsisunod sa kortero saan man siya pumaroon. Ang mga ito ang binili sa gitna ng mga tao at naging pangunahin bunga sa Diyos at sa kordero. At sa kanya-kanyang bibig ay walang nasupuhang kasinungulingan. Sila'y mga walang dungis. Apocalypse 44 at 5. At yan po ay katangian po yan ng 144,000. Malinaw po na yung parang iglesia sa Philadelphia o yung Philadelphian Church, ito pala yung 144,000 na siyang data ng buhay ng Panginoon sa kanyang pagparito. At ito po ang makatatayo sa kanyang pagparito. Yung tinatawag na 144,000. At ang sabi sa atin sa Eli Writings Tagalog, page 13, ang 144,000 ay pawang natatakan at ganap na nagkakaisa sa kanilang mga noo ay nakasulat Diyos, bagong Jerusalem at ang isang maningning na bituin naglalaman ng bagong pangalan ni Jesus. Kaya po ang Philadelphia po ay ang 144,000 ay ang iglesia sa mga uling araw na ito, sila iingatan ng Panginoon sa panahon ng pagsubok o Jacob's Trouble. Yung tinatawag na Jacob's Time of Trouble, Apocalypse 3.10 sila ay magiging haligi sa Templo ng Diyos. Ayon sa Apocalypse 3.12 at sa L.R.W. 14 hanggang 15. At paano naman po ang Laodicea, Sardis, Epeso at iba pa. Sila po ba ang sila po ba ay mapapahamak? Ang sabi sa Signs of the Times, January 17, 1911 ni Ellen G. White. Walang pag-asa sa Sardis o sa Laodicea. Sa karanasan ito, ang mga mananagumpay ay magmumula sa Philadelphia. Wala siyang pangako para sa Laodicea sa kabuuan. Subalit so, sa individual na nagbubukas ng pinto ng mga puso at hinayaang si Kristo ang napumasok na pumaroon sa kangahang pakikisama sa Panginoon sa proseso ay tutungo sa kalagayang brotherly love. O yung tinatawag natin Philadelphia. Ito po ay Signs of the Times, January 17, 1911 ni Ellen G. White. Malino po Binabanggit po dito na walang pag-asa sa Sardis o sa Laodicea. Yun po yung dalawang church ang binanggit. Sardis o sa Laodicea. Walang pag-asa. Ibig sabihin, ito po yung dalawang iglesia po ito. Yung kalagayan ng iglesia, yung yung ng iglesia sa Sardis at saka sa Laodicea, ay walang pag-asa, Mapapahamak. So, yung pong mag, mananagumpay ay magmumula sa Philadelphia. At sabi po rito ay wala siyang pangako para sa Laodicea sa kabuuan. Ngunit individually, yung bawat individual na kabilang sa Sardis at Laodicea ay pwede palang pwede silang maligtas individually na individually kapag kanila pong bubuksan yung kanilang mga puso, yung pinto na kanilang mga puso at hahayaan si Kristo na pumasok na pumaroon sa kangahang pakisama sa Panginoon. Sa proseso ay tutungo sa kalagayang parating nila. Ibig sabihin, kapag binuksan nila kanilang mga puso, magbabago sila from Laodicea at from Sardis, ipoprocess po sila at ang kanilang maging kalagayan ay kalagayang brotherly love o yung Philadelphia. Kailangan pong matransform sila sa pagiging Laodicea o pagiging Sardis, matransform sila na maging Philadelphia. So yun lamang po ang pag-asa po ng mga kabilang sa Sardis o sa Laodicea. Kaya po sa mga susunod na mga pagkakataon, iisa-isay natin tatalakayin po ito. Kung saan tayo kabilang? Kabilang ba tayo sa Ephesus, Smyrna, Pergamos, Chatira, Sardis, Philadelphia o Laodicea? Saan tayo kabilang dyan? At malalaman po natin yan sa mga susunod na mga Pagtalakay natin na gano'n upang maunawa natin ang kalooban ng Panginoon. Kung anong mensahe niya na may kinilaman sa seven churches of revelation. Yung pitong iglesia ng Apocalypse. At pansin, individual na po ang panawagan ni Jesus sa bawat isa na gustong makabilang sa Philadelphia. Buksan natin ang ating puso sa Panginoon at hayaan siya na manahan sa puso. At ang sabi sa Bible Commentary, Volume 7, 970, magsikap tayo na mapabilang sa 144,000 minabagi At kinote po yung Apocalypse 7, 9 to 17. Magsikap tayo, nakalagay po doon, na mapabilang sa 144,000. Napakalaga po na tayo po ay makasama sa 144,000 sapagat ang tunay na iglesia sa sa huling panahon ito, ito yung tinatawag na huling huling iglesia, sa, uh, iglesia ang iglesia ng Diyos sa mga huling araw ay ang Philadelphia o ang 144,000. At malino po ang pinabanggit ng lingkod ng Panginoon na si Randy at hindi sa bagay nito. At ang sabi po, po sa atin, ano po ba ang katangian ng Iglesia Philadelphia o 144,000? Narito po ang katangian ng 144,000. Ang sabi po sa Apocalypse 3 verse 8, na ikaw ay may kaunting kapangyarihan. Ano po ibig sabihin ng may kaunting kapangyarihan? Ang Philadelphia po ay hindi kilala, hindi bantog na iglesia, walang may pagmamalaki, kundi ang kanilang nag-iisang leader, ang ating Panginoong Isus lamang, ang kanilang pinagmamalaki. Wala silang kakayahang iligtas ang kanilang mga sarili. Nakasalalay sila sa lakas at biyaya ng ating Panginoong Isus. Karamihan sa kanila ay mababa ng pinag-aralan. Ngunit nag-aral sila sa paralan ni Kristo. At ang guru nila ay ang ating Panginoong Isus. Kaya ang isa sa katangian nila ay may kaunting kapangyarib. Sabihin, hindi ito masyadong, hindi ito powerful church. Hindi ito kilalang church sa buong salibutan. Hindi po. Sila po ay may kaunting kapangyarihan lamang. Ibig sabihin, ito po ay mga hindi mga simple mga tao na halos hindi bantog, hindi kilala. At walang maipagmamalaki kundi ang kanilang ipinagmamalaki lamang ay ang ating Panginoong Isus. Yun ang kanilang pinagmamalaki at wala silang kakayahang iligtas ang kanilang mga sarili. Nakasalalay sila sa lakas at biyaya ng ating Panginoong Isus. Karamihan sa kanila ay mababa ng pinag-aralan ngunit nag-aral sila sa paaralan ni Kristo at ang guru nila ay ang ating Panginoong Yesus. At ang isa pang katangian ay sa Apocalypse 3 verse 8 ay at tinupad mo ang aking salita. So ang Philadelphia po, ang 144,000 ayan na po ay masunurin sa mga utos ng Diyos. At ang sabi po sa Bible Commentary, Volume 7 and 178, ang Panginoon ay may bayan sa lupa na nagsisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Meron siyang libu-libu na hindi lumuot kay baal. Dapat tayong sumunod sa kanya sa araw-araw na buhay ay dapat nating sundan ang kanyang halimbawa tulad sa kawan ng tupa na may pagtitiwalang sumusunod sa pastor. At ang sabi sa Apocalypse 14 verse 12, narito ang pagsitsiga ng mga banal na mga nagsistupad na mga utos ng Diyos at ng panamparatay ni Jesus. So, isa sa katangian po ng Philadelphia ay po masunurin sa mga utos ng Panginoon. Nasunurin sila at naging masunurin sila dahil sa ating Panginoong Iso Kristo. Nagahari sa puso nila ang ating Panginoon at nasusunod nila ito sa magitan ng lakas, biyaya, kabutihan, ng ating Panginoong Isu Kristo. Kaya po nasusunod nila ng saktal ang sampung utos ng Diyos. At ang isa pa sa mga katangin po ay atin sa Apocalypse 3 verse 8 at hindi mo ikinaila ang aking pangalan. Ano po ibig sabihin nito? Ibig sabihin na 144,000 o ang Philadelphia ay hindi ikina, ikinaila ang pangalan ni Jesus. Paano po ba ikaila ang ating Panginoong Isus? Ang sabi sa unang 1, 2, 22-23, Yaong tumatanggi kay Isus bilang Kristo. Ang Philadelphia po o 144,000 ay kinikilala nila si Isus bilang Kristo o tagapagtas o misaya o misyas ang nag-iisa na makapagliligtas sa kanila. At pangalawa po, isa sa paraan na para ikaila ang pangalan ni Jesus, ay yaong nagpapanggap na sila ay nakakilala sa Diyos ngunit hindi nakikita sa gawa o hindi masunurin sa mga utos ng Diyos. Ito po ay sa Tito 1 verse 16. Kaya po ang Philadelphia o 144,000 ay masunurin sa mga utos ng Diyos at kung ano ang nakasulat yung sa tinatawag na Thus set the Lord. Kung ano yung nakasulat, hindi na sila nangangatwiran hindi nila ginajustify yung kanilang mga sarili kagustuhan. Kundi kung ano yung nakasulat ay sinusunod nila at pinaniwalaan nila. sapagkat mahal nila ang ating Panginoong Isa Kristo. Kaya po, masunurin sila sa mga utos ng Diyos. At ang ikatlo po ay isa sa paraan na ating ik ik ikinahiya ang ang Panginoon ay kapag tayo po ay nahiya, yung nahiya na sila tawagin Kristiyano o Adventista. Ito po ay nakasulat sa Marcos 8.38 at ikalawang Timoteo 1.8. So kapag nahiya tayong tawagin Kristiyano o Adventista, ang 144,000 po o Philadelphia ay hindi nahiya na tawagin silang Kristiyano o Seventh-day Adventist hindi sila sa nahiya sa pangalang seventh Day Adventist. Proud sila na sila itawag ng seventh Day Adventist. At bakit po ang sabi sa Crash Collection 74 by LG White in the name of in the name of the Lord we are to identify ourselves as seventh Day Adventist. Sa pangalan ng Panginoon ay dapat nating i-identify, kilalanin ang ating mga sarili bilang seven-day Adventist. Hindi dapat tayo nahiya. At ang ikaapat po ay nagtuturo ng na mga maling aral. 2 Pedro 2 verse 1 Ito ay isa sa paraan ng pagkaila sa pangalan ng Panginoon kapag nagtuturo po ng mga maling aral. Ang Philadelphia po o 144,000 ay hindi nagtuturo ng mga maling aral. Ang itinuturo nila ay si Kristo at siya na napako. Ang kabuang sistema ng katotohanan na sinasaad sa Old Testament, New Testament, writings of Ellen G. White at writings of A.T. Jones at E.J. Wagner. Kaya po, ang sabi po dito sa unang Korinto 2 verse 2, For I determine not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. Yan po ang sabi ni Pablo. Kaya po, bakit po sapagat yung, yung Jesus Christ and Him crucified, ito na po yung pinaka summary ng lahat ng aral. Lahat ng mga tagobilin, lahat ng aral tungkol sa ating Panginoong Isang Kristo. Ang pinaka summary po nito ay Jesus Christ and Him crucified. At ikalima po ay yaong tumatanggi sa ganap na pagkadiyos ni Kristo o pre-existence. Nakasulat yan sa sa DD page 10 sa Great Controversy 524 Spirit of Prophecy Volume 4 347 at Signs of the Times June 27, 1895 Ito po yung babala sa atin na sabi sa Signs of the Times June 27, 1895 Ang aral na tumatanggi sa ganap na pagka-Diyos ng Yeso Kristo ay tumatanggi rin sa pagka-Diyos ng Ama, sapagkat walang sino man ang nakakilala sana kundi ang Ama. Kaya kapag tinatanggihan natin yung ganap na pagka-Diyos ng ating Panginoong Yeso Kristo ay para na rin natin tinatanggihan, para na rin tayo tumatanggi sa ano po, sa pagka-Diyos ng Ama sapagkat walang sino man ang nakakilala sa anak kundi ang Ama. Napakalino po yun. Kaya po ang Philadelphia o 144,000 ay kinikilala nila si Kristo bilang Diyos at kapantay ng Ama sa pagiging Diyos. At umiiral na bago pa siya ipinanganak sa lupa. Naniniwala sila na naniniwala sila sa pre-existence ng ating Panginoon. Na siya po ay umiral na bago pa siya pinangarap dito sa lupa. At hindi lamang po yun. Siya po ay, ang kanyang kalagayan ay Diyos sa pinakamataas ng tas. At binabanggit po yan sa Colossus 2 verse 9, nang sabi po sapagat sa ay nananahan ang buong kapuspusan ng pagkat Diyos sa kahayagan ay salamansa so po. Nahayag pala sa ating Panginoon Diyos yung kapuspusan ng pagkat Diyos. At ang sabi sa atin, sa Philippians 2:5-6, you must have the same attitude that Christ Jesus had. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Napakalino po. Sa Philippians 2:5-6, nang sabi po dun ay bagamat siya ay Diyos, he did not think of equality with God hindi niya inisip ang kanyang pagkapantay sa Diyos. Napakalino po. Na he was God. At sa John 1.18, ang sabi po, No one has ever seen God, but the one and only Son who is Himself God and is in closest relationship with the Father has made Him known. Napakalino po. Na yung palang anak, the only Son, who is Himself God, So Diyos din po ang ating ang, ang, ang Panginoong Isus. Kung Diyos siya, siya rin ay, kung ang Ama po ay tunay na Diyos, ang ating Panginoong Isa Kristo po ay tunay na Diyos din. Sapagat may nagtuturo po na ang Ama lang daw ang tunay na Diyos at si Jesus Christ po ay huwag na Diyos. Yan po ay isang malaking kamalian na itinuturo na napakaraming mga mga tao po ngayon na ang may isa lang daw ang ang tunay na Diyos, ito yung Ama. At ang anak po ay hindi tunay na Diyos. Yan po ay pagtanggirin sa ganap na pagka-Diyos ni Kristo. Kaya yung po ay pagtanggi at hindi po yung katangian ng 144,000 o ng Philadelphia. Yung po ay katangian ng mga ng mga huwag na iglesia na hindi na hindi po lumalakad sa payo ng ating Panginoon. At ang ikaanin po, yaong mga tumatanggi na si Kristo ay nag-iisang buktong na anak ng Diyos na ang kalagayan ay Diyos sa pinakmataas ng antas. Kapag tumatanggi po tayo na si Kristo ay nag-iisang buktong na anak ng Diyos na ang kalagayan ay Diyos sa pinakmataas ng antas. Yung po ang paraan ng pagkaila sa pangalan ng Panginoon. Kaya po ang 144,000 o Philadelphia ay kinikilala nila si Kristo ay nag-iisang buktong na anak ng Diyos na ang kalagayan ay Diyos sa pinakamataas na antas. At ang pagkadyos ay kung ano ang pagkadyos mismo ng Ama. Kung ano ang kalagayan, yung antas ng pagkadyos ng Diyos Ama, yun din po ang pagkadyos ng anak. Kaya po ang ating Panginoong sa Kristo ay ay marapat lamang na tawagin Diyos anak. Marami kasi po hindi niniwala na na si Kristo ay anak ng Diyos at hindi Diyos anak. Ito po ay isang imbento ni Satanas para ibaba ang kalagayan ng ating Panginoong Isus. Ang ating Panginoong Isus po ang kanyang kalagayan nung siya ipanganak mismo, iliwal mismo siya ng Ama yung katangian ng pagka-Diyos na ama ay taglay din ng, ng anak. Kaya siya po ay tinatawag na nag-iisang buktong na anak ng Diyos. Pagsabing buktong ay pinanganak. Ibig sabihin ng salitang buktong, yung bigaten. Ibig sabihin po nun ay buktong na ang kalagayan ay Diyos sa pinakmataas na antas. At ang pagka-Diyos ay kung ano ang pagka-Diyos mismo ng ama. Kaya po ang ating Panginoong sa so Kristo po ay tinatawag din Diyos Anak. At ang ikapito po ay yaong mga nagpapanggap na kay Kristo ngunit hindi nakikita sa kanyang mga gawa. Ito po ay isa pa rin sa paraan ng pagkaila sa pangalan ng Panginoon. Testimony Volume 4, Tinahanag dito Ang tawag po dito ay mga hipokrito. Iba yung sinasabi nila, iba yung ginagawa ang Philadelphia po oh, o 144,000 ay ginagawa nila kung ano ang itinuturo nila. Nakikita sa buhay nila si Kristo. Nagmamanifest sa kanila sa kanilang buhay ang ating Panginoong Isus. Kung ano yung kanilang sinasabi, yun din ang kanilang ginagawa. Kung ano itinuturo nila, yun din ang kanilang ginagawa. At ikawalo po, yung mga tumatanggi sa personalidad ng Diyos at ni Kristo. Riven Herald, March 8, 1906. Ang Philadelphia po o 144,000 ay niniwala sila sa aral ng Heavenly Tree or Godhead at hindi sila niniwala sa mga ubad na aral tulad ng Vanity or yung Father and Son only. Yung po ay isang kamalian at invento ni Satanas. Yung pong aral na Vanity o yung Father and Son only. Wala po yan. Hindi po yan makatatayo sa salita ng Diyos na ang na wala nang banal na espiritu na ang amalang ang tunay na Diyos at ang Panginoong Sus ay anak ng Diyos lang at hindi Diyos. Yung po ang paniniwala po. At ang banal na espiritu ay presensya lang ng Ama at ng Anak at hindi Diyos. At ang iba't ibang mga huwad na aral. Kaya po nakakalungkot po. Kaya yung naniniwala po dyan, hindi po yan kabilang sa Philadelphia o 144,000. Ito po ay kabilang sa mga huwad na igaysa. Yung mga hindi naniniwala sa heavenly tree or yung Godhead doctrine. Yung Father, Son, and the Holy Spirit. Yan po ang napakaraming quotation sa Bible at Spirit of Prophecy ang nagpapatunay sa aral ng heavenly trio o yung tinatawag na Godhead. Tapos napakarami. At nalulungkot ako dito sa iba natin mga sa mga reform. Doon sa ilang reform na pinagtatanggol nila yung alam naman nilang na mali na hindi pwedeng suportahan ng salita ng Diyos. Hindi ba katatayo sa salita ng Diyos? Marami silang kinokontra mga salita. Bismo sa sa mga quotation kay LNG White, marami silang sinasakasaan ng mga matatinding quotation ng LNG White tungkol sa 703 or Kate. Ngunit, pinipilit pa rin nila yung kanilang mga sariling tsurya, na tsurya invento na galing kay Satanas. Kaya, matakot po tayo doon. Yun po ay hindi po kabilang, hindi sila kabilang sa Philadelphia o 144,000. Pansinin natin po, malina po na ang 144,000 ay iyong naniniwala kay Jesus bilang Kristo at nag-iisang tagapagligtas at manunubos. I iyong masunurin sa lahat ng mga utos ng Diyos. I iyong hindi nahihiyan na tawagin sila na Kristiyano at Seventh-day Adventist. I iyong mga hindi nagtuturo ng mga maling aral. I iyong mga naniniwala na si Kristo ay ganap na Diyos sa pinakamataas mataas tas at ng ng kanyang pre-existence. Yung naniniwala na si Kristo ay nag-iisang bugtong o ipinanganak na anak ng Diyos na ang kalagayan ay Diyos. Yung nakikita sa kanilang bunga si Kristo at yung sumasampalataya sa personalidad ng Diyos at ni Kristo. Sino po ang sinagoga ni Satanas ang mga nagsasabing sila'y mga udyo at sila hindi kundi ng bulaan. Narito at sila ay nagpaparyanin at pasasambahin sa harap ng mga paa ng mga banal. O yung okay, 144,000 ayon sa Apocalypse 3 verse 9. Ang sabi sa atin sa Word to the Little Flock page 12 by Ellen G. Y. You think that those who worship before the saints feet, the Revelation 3.9, will at last be saved? Here I must deeper with you. for god showed me that this class were professed adventists who had fallen away and crucified to themselves the son of god afresh and put him to an open shame and in the hour of temptation which is yet to come to show out everyone's true character they will know that they are forever lost and overwhelmed with anguish of spirit they will bow at the saints feet. Tingnan natin po sa Tagalog po. isip ninyo na yung mga sumasamba sa paanan ng mga paan ng mga banal, Apocalypse 3 verse 9, ay kalaong na'y maniligtas. Dito ay hindi ako sumasang ayon sa inyo. Sapagkat ipinakita sa akin ng Diyos na ang grupong ito ay mga nagpapanggap ng mga adventista. Mga adventista pala ito. Ito pong, ito pong tinatawag natin siya sa tanas. Ipinakita sa akin ng Diyos na ang grupong ito ay mga nagpapanggap ng mga adventista na nabaksak at ipinakaw nila ang anak ng Diyos na muli at inilagay siya sa isang hayag na kahiyan at sa panahon ng tukso o kapigatian o yung panahon ng kabagabagan na darating upang ipakita ang tunay na likas ng bawat isa. Malalaman nila na sila'y waglit, magpasawalang hanggan at napuspos ng paghihinagpis ng diwa. Luluhod sila sa mga paanaan ng mga banal. Napakatindi po ito. Napakatindi po ito. Kaya ipinakita po pala sa pangitain, mayroong dalawang grupo pala ng Adventist. Itong grupo ng nabubuo bu ng 144,000 at ito ang isang grupo naman ng mga Adventist. Ito po yung tinatawag na mga manabaksak at pinakaw nila ang anak ng Diyos na muli at inilagay siya sa isang hayag na kahiyan. Pansinin po, ang sinagoga ni Satanas sa Apocalypse 3 verse 9 ay mga nagpapanggap na Adventista at nagsasabi na sila ay Hudyo o piniling bayan ng Diyos. Ngunit sila ay tumalikod at pinakong buli ang anak ng Diyos at inilagay si, nila si Kristo sa hayag na kahiyan. Nagpapanggap sila na sumusunod sa mga utos ng Diyos. Ngunit sa totoo ay mga manlalabag na mga utos sapagkat wala si Kristo sa kanilang puso. Masusunod lang natin ang mga utos ng Diyos sa pamagitan ng biyaya, kabutihan at lakas ni Kristo. Tandaan po natin yan masusunod natin, masusunod lang natin ang mga utos ng Diyos sa pamagitan ng biyaya, kabutihan at lakas ni Kristo. At saan madalas nagsisimba ang mga tunay na iglesia ng Diyos? Saan ba sila madalas na sumisimba? Ang sabi sa atin sa Selected Message, Book 3, page 400. Kapag ang kabuktutan hidong pananampalataya at pagtataksil o kawalan ng pagtatapat ang pumulo sa lupain. Magkakaroon ng maraming mapakumbabang tahanan kung saan ang panalangin tapat at nagsisising panalangin ay iaalay mula doon sa mga hindi pa nakarinig ng katotohanan at magkakaroon ng maraming puso ang magdadala ng bikat ng pangaapi para sa paglapastangang ginagawa sa Diyos. Napakakitid ng ating mga idea. Tayo ay mahinang tagahatol. Dahil marami sa mga ito ay tatanggapin ng Diyos sa dahilan na pinahalaga nila ang bawat sinag ng liwanag na tumanglaw sa kanila. So sa panahon pala ng tinatawag na apostasy, pag nagkaroon ng, nagkaroon ng apostasy, nagkaroon ng kabukturan, kabuktutan o hidwang panampalataya at pagtataksil o kawalan ng pagkatapat ang pumuno sa lupain, ibig sabihin na karoon apostasy sa, sa iglesia, ay magkakaroon pala ng maraming mapakumbabang tahanan kung saan ang panalangin. Tapat at nagsisising panalangin ay iaalay mula doon sa mga hindi pa nakaranig ng na katotohanan. At magkakaroon ng maraming puso ang magdadala ng bigat ng pangapi para sa paglapasta ang ginawa sa Diyos. Napakakitid ng ating mga ideya. Tayo yung mahinang tagahatol dahil marami sa mga ito ay tatanggapin ng Diyos sa dahilan na pinahalaga nila ang bawat sinag ng liwanag na tumanglaw sa kanila. So mayroon pa ng mga mga humble homes, yung mga tahanan na gagamitin na doon doon makakaroon ng panalangin, doon makakaroon ng mga pag-aaral ng salita ng Diyos at at ang sabi po, iaalay doon yung mga hindi pa nakarinig ng katotohanan. Kaya po, karamihan pala na dito po malino po na magkakaroon pala ng tinatawag na sa mga, ang tawag po dito ay mga, mga home churches o mga iglesia sa tahanan. Ito po ay mga 7 day Adventist na gusto nilang manatili yung dalisay na katotohanan na nais nilang malaman. At para po mapanatili yung para ma, malaman nila yung mga mga liwanag, yung mga sinag ng liwanag ay pag-aaralan po nila ito sa mga tahanan. Kaya ang sabi po dito ay pahalaga nila ang bawat sinag ng liwanag na tumang, tumanglaw sa kanila. At ang sabi pa po, pansinin po, maraming tahanan po ang magiging lugar ng pagsamba. Ito po yung tinatawag ng mga home churches kapag ang kabuktotan o proligasi, hidwang panpalataya o yung heresy at pagtataksil o kawalan ng pagkatapat o infidelity ay pumuno sa lupain. Kahit sa mga tahanan lang sila sumasamba, tinatanggap sila ng Diyos. Bakit po? Sapagkat pinahalga nila ang bawat sinag ng liwanag na tumunglaw sa kanila. Kaya magkakaroon po ng, ng sa mga bahay-bahay. Kaya nung panahon ni Elias, ang sabi niya, nag-iisa siya, hindi nila, hindi, hindi niya alam na meron pa palang ilan po ba yung libo? 5,000 o 7,000 na hindi lumuki ba? Sa pagkatito mga taong pong ito ay hindi na sa templo sumasamba. Doon na sila sumasamba o hindi na sila sumasamba sa mga sinagoga. Doon po sila sumasamba sa mga bahay-bahay. Kaya hindi. Kaya ang sabi ng Panginoon ay meron siyang itong libo na hindi sumabakipaan. At ang sabi po sa atin sa Selected Message Book 3, 390, ang kautosan ng Diyos ay winalang bisa at maging sa gitna ng mga nagtataguyod ng mga nagbubuklod ng kahilingan nito ay ilan sa mga sumisira sa sagradong mangutos utos o tunturi nito. Ang Biblia ay mabubuksan mula sa bawat bahay at ang mga lalaki at babae ay makasusumpong ng access o daan sa mga tahanang ito at ang mga isipan ay mabubuksan na tumanggap ng salita ng Diyos. At kapag dumating na ang krisis, merong tinatawag na krisis po yung pagdumating na ang krisis. Ito po ay ito po yung tinatawag na mga pagsubok. Sabi po doon, marami ay maging handa upang gumawa ng tamang desisyon. Bakit sila naging handa? Kasi doon sila sa mga tahanan po nagpulong. Ang po, ulitin po natin, kapag dumating na ang krisis, marami ay magiging handa upang gumawa ng tamang desisyon. Maging sa panahon ng mabibigat na kahihirapan na dadalhin sa pamagitan ng mga pantayang himala ni Satanas. Bagamat ang mga ito ay papahayag ang katotohanan at magiging mga manggagawa ni Kristo sa ika-11 isang oras. Ito po yung tinatawag na 11 hour workers. Tatanggap sila ng parehong mga, sahod doon sa gumawa ng buong araw. Magkakaroon ng buo ng mga matatag na mananampalataya na tatayos ng matibay tulad sa bato ng uling pagsubok. Ano po ito yung tatayo sila? Tulad sa bato, sa, ano po, sa uling pagsubok ano po itong huling pagsubok? Ito po yung Sunday Observance Sunday Observance Legislation na gagawin sa Amerika at magiging international. Ito po yung tinatawag na huling pagsubok. Lumalagong liwanag ay sisikat sa lahat ng mga engranding katotohanan at ang mga ito ay makikita sa kasariwaan at kaningningan dahil ang maliwanag ng mga sinag ng araw ng katwiran ay liliwanag sa kabuwan. At ito po mga nasa tahanan po, ay ang sabi po doon ay lumalagong liwanag. Sila pala yung tatanggap ng lumalagong liwanag. Sabihin ay dumadagdag. Lumalaki ng lumalaki liwanag po. Ay sisikat sa lahat ng mga ingranding katotohanan. At ang mga ito ay makikita sa kasariwaan at kaningningan dahil ang maliwanag na ang mga sinag ng araw ng katwiran ay liliwanag sa kanila. Sino po yung araw ng katwiran? Ito po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Yung po yung magliliwanag. Liliwanag sa kabuuan. Ibig sabihin, yung lumalag ng liwanag po, ang pinaka-sentro nito, ang pinaka- kung saan na doon yung, yung liwanag yung kinang ay sa araw ng katwiran walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo ang ating Panginoon sa Kristo po. Ito po yung liliwanag sa kabuuan at makikita ng mga na mga manampalataya na si Kristo pala yung pinaka yung pinaka sentrong katotohanan o yung tinatawag na the system of truth the grand system of truth ng lahat ng katotohanan ay lahat yan ay nakaturo sa ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya ang sabi po sa atin ay magaganap po ito sa panahon ng ikalabing isang oras. At para sa mas malalim na pag-aaral hinggil sa 11 hour workers, ay panoorin po ninyo ang ating YouTube, ating video sa YouTube sa, sa FOJ Ministry na may pamagat na taning haga ng manggagawa sa ubasan. Meron po kasi tayong isa pang, isa pang separate pag-aaral tungkol sa taning haga ng manggagawa sa ubasan hinggil sa 11 hour workers. At ito po ay nagaganap na. At patuloy na nagaganap. Marami mga tahanan na tinatawag na mga home churches ay may mga lalaki at babae na nag-aaral ng mga dalisay na katotohanan na mula o direkta sa Biblia, Spirit of Prophecy, mga sulat at mensahe na pinagkaloob ng Panginoon kay L. G. White at mga sermon o liwanag na pinagkaloob ng Diyos kina A.T. Jones at ijiwag e. Wagner sa direktang pagpatnubay ng Panginoong Isus mismo sa magitan ng banal na Espiritu, ang pinag aaralan nila ay hindi ang, ang mga Sabbath School lessons na ginawa ng tao at batay sa kuro-kuro ng tao, kundi direktang mga salita ng Diyos mula sa Biblia, Spirit of Prophecy at Faith of Jesus. Kaya ito po ay kasalukuyang nagaganap po yan. At, at sila po, eh, sabi po doon, ay ito po yung tatayok tatayo po, eh, minahanda na kasi ng Panginoon ang kanyang mga anak na tumayo sa huling, sa araw ng Panginoon at sa huling labanan na magaganap. At nakikita po natin ang halos matatapos na yung katuparan ng protesiya ito. At ang sabi pa po, po sa atin, ay si Kristo na po ang kanilang kinikilalang lider at kay Kristo na lang po sila umaasa ng patubay at kabay. Si Kristo po ang araw ng katwiran. Siya tinatawag na son of righteousness. At ang lumalagang liwanag ang dumadaloy ng mga ingranding katotohanan. Ito po yung Christ and Him crucified. At nakikita nila ito sa kasariwaan at kaningningan. Itinataas nila si Kristo. Pinagmamasdan siya. Sinasampalatayan nila siya at pinagtitiwalaan at sinusundan nila si Kristo saan man siya pumaroon. Si Kristo po ang numero uno sa kanila at nakasentro sila kay Kristo, ang tanging pag-asa ng kaligtasan. Yan din po ang nangyari nung ang ating Panginoong Sus ay dumating dito sa lupa. At nang mangaral siya ang mga naniwala sa kanya ay tinanggal sa sinagoga at napilitan silang magtipon sa mga tahanan para mapakinggan ang mga, dalisay na salita ng Diyos. Ang halimbawa po niya ay si Saqueo at ang kanyang at mga kasambahay. Nasabi sa The Ages, Tagalog 794, sila, si Sakeo at mga kasambahay ay itiniwalag, itiniwalag na sa mga sinagoga dahil sa yamot ng mga rabi o mga pastor at ng mga sumasamba. Ngunit ngayon sila ay pinakamapalad sa lahat ng sambayan sa buong Jericho. Sila'y nagkatipon sa sarili nilang tahanan sa palibot ng banal na guro at sila'y nakinig na mga salita ng buhay. Kaya yung pong yung pong bahay mismo ni Sakeyo at mga sambay ay doon na po nagpupulong sila sa halip na sa sinagwaga sapagkat sila po ay itiniwalag sa sinagoga. At doon na sila nagpupulong-pulong sa bahay. At yan din po ang nangyari sa panahon ng pangangaral ng mga apostoles. Ang sabi sa Acts of the Apostles 225 at base sa gawa 19 verse 9, ang sabi po, fearing that the fate of the believers would be endangered by continued association with these apostles of the truth. Paul separated from them and gathered the disciples into a distinct body, continuing his public instruction in the school of Tyrannus. So ito po ay ganun din po ang nangyari. Na si Pablo po ay sinepreate niya yung mga yung mga believers para hindi na may isa pangalim ang kanilang patuloy na pakipagunay sa mga tumatanggi sa katotohanan. At po nila ito at nagpatuloy sila ng kanilang pangaral sa paralan ni Tyrannus. Doon sila sa ni Tyrannus. Doon na po naging, naging bahay pagsamba nila. At ang sabi sa Roman 16 verse 5 ay meron din palang mga tinatawag na mga iglesia na nasa kanilang bahay. Ang sabi sa Roman 16 verse 5 at batiin nyo ang iglesia na nasa kanilang bahay. Batiin nyo si Epineto na minamahal ko na siyang pangunahing bunga ng asya kay Kristo. At sa Colossus naman sa 4.15, ang sabi po, batiin niyo mga kapatid na nangasa Laodicea at si Nymphas at ang iglesyang nasa kanilang bahay. Noong panong unang papanahon, panahon ng apostolic time, ang mga ang mga mananapalata po ay nagtitipong-tipong po sila sa, sa bahay po. Yun ang ginawa nilang bahay pagsamba. At sa 1 Corinto 16 verse 19 na sabi po, binabati kayo ng mga iglesia sa Asia. Kayo binabating malabis sa Panginoon. Ni Akila at ni Pris Prisca, pati ng iglesia ang nasa kanilang bahay. Sa so ito po ay isa pa po ito. At ang isa pa po sa Pilipos 2, ang sabi po, at kay Apia na ating kapatid na babae at kay Argipo na kawal namin at sa iglesia sa iyong bahay. May panayang may binabagit po rito, iglesia sa bahay. At sa gawa 18 verse 7, At sila yung malis doon at pumasok sa bahay ng isang lalaki na ng ngalang Tito Husto, na isang sumasamba sa Diyos, na ang bahay niya ay karoptong ng sinagoga. So doon pala yung sinagoga po, malapit sa sinagoga, nakaduktong sa sinagoga, doon sila nagtitipong tito. Sa bahay at sa panahon ng mga alagad po at ang mga manampalataya ay sa bahay o tahanan na nagpulong-pulong, nagpupulong at nag-aaral ng dalisay na salita ng Diyos. Ang tawag po doon ay mga home churches or house churches. Doon na po sila nagpupulong-pulong upang hindi mape, upang mapag-aralan nila yung dalisay na katotohanan na nagmumula ay yung mga liwanag na nagmumula sa luklukan ng Diyos, nagmumula sa ating Panginoong Kristo ay pinagkakalob ng Panginoon yung masaganang katotohanan, yung lumalagong katotohanan. At tatatanggap po ito ng mga tao na sabik na malaman ang mga katotohanan. At sila po ay nagtitipon-tipon sa mga tahanan. At ang sabi pa po, po rito, noong panahon naman ng pagtalikod sa panahon ng Dark Ages, ang mga manampalataya ay sa iba't ibang mga tagong lugar sila nagsasamba ang sabi sa Great Controversy Tagalog 56. Sila ay nagtitipon hindi sa magagarang mga simbahan o sa mga malaking katedral kundi sa lilim ng mga bundok at sa mga kapatagan ng Alpes at kung at kung panahon ng kapangaliban ay sa mga muog ng kabat, kabatuhan upang pakinggan ang mga salita ng katotohanan na ibinabalita ng mga lingkod ni Kristo. So yung mga yung mga mga tapat sa Panginoon, yung iglesia ng Diyos, ay doon sila nagtitipon-tipon, sumasamba sa mga lilim ng mga bundok, o kaya sa kapatagan ng Alpes, o kaya sa kapanganiban ay sa muog ng mga kapatuhan. Ito'y lalo na sa panahon ng pag-uusig. Ay doon na po sila, doon sila nagtitipon-tipon upang pakinggan ang mga salita ng katotohanan na ibinabalita ng mga lingkod ni Kristo. At sabi sa atin sa Science of the Times, November 23, 1904, sa bawat panahon, ang Diyos ay may kanyang mga saksi, ang nalabi na nagti nagtiwala sa salita ng Diyos. Makikita kung gaano kaunti ang mga pulutong na minsan ay hindi higit sa tatlo o apat na nagtitipon magkakasama sa mga tagong lugar upang hanapin ang Panginoon. So doon po sila nagtitipon-tipon sa mga tagong lugar kaya sa bawat panahon po, ang Diyos po ay hindi nawalan ng mga saksi. Hindi siya nawalan, na, hindi po nawala ang iglesia tuloy-tuloy po. Nakatoon ang, ang mga tuloy na iglesia po, na doon po sa mga sa mga mga tagong lugar na ang layunin nila ay upang hanapin, pag-aralan sa at marinig ang mga sariwang katotohanan na pinagkakanoob ng ating Panginoon. Pansinin po natin, sa panon natin ngayon, karamihan sa mga tunay na Iglesia ng Diyos ay nagpupulong sa mga maliit na kapilya, tahanan o sa mga kakahuyan, sa mga parang o sa mga liblib na lugar ng kabundukan. Karamihan sa kanila ay nakatira sa countryside bilang pagtugon sa panawagan ng Panginoon na umalis sa syudad. Namumuhay sila ng simple at nagtatanim ng na mga halaman lahat po sila ay vegetarian o hindi sila kumakain ng karni at may pit sila sumusunod sa health reform, dress reform at iba pang reforma na pinakaloob ng Panginoon kay LGY upang maging bahagi ng pamumuhay ng nalabing bayan ng Diyos. Sinusunod nila ito, sinusunod nila ang mga ito dahil na nanampalatay sila kay Kristo at si Kristo ang nabubuhay sa kanila. Yung mga reforma po yun ay kaya nila ginagawa hindi para maipakita na sila ay kakaiba, kundi para sapagkat si Kristo ay nabubuhay sa kanila. At sila po ay nananampalataya sa ating Panginoong Isokristo sapagkat yung mga reformang yon ay ang Panginoong Hesus po ang nagkaloob. sapagkat may pananampalataya sila kay Kristo kaya sinusunod, kaya yun po ay naging bahagi ng buhay nila. Kaya po ang sabi po sa atin dito, isang example po ng tinatawag nating reforma po na ipinagkaloob ng ating Panginoong Isus ay sa Manuscript 150, 1903 sa Cancels on Diet and Food, page 380 na ang sabi po, mga gulay, prutas, at mga butil ang dapat bumuo ng ating pagkain. Kahit isang katiting na karne ay hindi dapat pumasok sa ating sigmura. Ang pagkain ng karne ay hindi natural dapat tayong bumalik sa orihinal na panukalan ng Diyos sa paglikha ng tao. Yan po ay ang tunay na bayan ng Diyos ay pinapaniwalaan yan sapakat si Kristo po ang nagkanoob ng mensahe kay LNGY. Sapakat si Kristo ang nagkanoob ng mensahe sapakat sumasampalatayin sila sa ating Panginoong Isus. Kaya po yan ay bahagi ng kanilang buhay. Ang hindi pagkain ng karnik kahit katitingman ay hindi kailan hindi dapat pumasok sa ating sikura. At sa kanila namang pananamit, ang sabi po rito ay yung sa taas po ay ito po ay yung sleeveless at saka short sleeve. At doon naman sa mga ba ay long sleeve dress na yung modest dress. Naniniwala sila rito. Pinipaniwalaan nila yung mga yung mga katotohanan ng pinagkakaloob ng Panginoon sa magitan ng Ellen sa magitan ng dress reform hindi sila nagsusuot ng walang manggas na damit o kaya yung maikling manggas ng damit. Sapagat ang sabi po rito, the very short sleeve or sleeveless dress worn today are not modest. Hindi pala yung mainhin. At home or when working, a moderate length of sleeve reaching to the elbow can be worn with convenience. So kapag nasa bahay po, ay yung moderate length of sleeve yung hal halos umaabot sa to, sa dito po sa siko ang kanilang sinusuot at sa, sa iglesia naman po to church or in the house of worship for reverence and modesty in, in presence of God a longer sleeve will covering the elbow should be worn at ang kapag sumasamba naman sa Diyos sa presensya ng Diyos sa house of worship. Longer sleeve na na lagpas po sa ano. Ibig sabihin ay tinatakpan ang siko. I should be worn. Kaya yung yung tunay na bayan ng Diyos, ito po yung kanila, ito po yung sinusunod nila yung dress reform. Sumusunod sila sa dress reform at sumusunod din sila sa health reform. Hindi lamang, yan po yung mga example lamang po at marami pa po yan. At ang tunay na bayan ng Diyos ay masunurin sa lahat ng mga reforma na ipinagkalog ng Panginoon kay G. White. Yun po ang tunay na bayan ng Diyos. Hindi yung mga mandalabag. Kapag lumalabag po tayo dito, hindi tayo bayan ng Diyos. Hindi tayo yung tinatawag na tunay na iglesia ng Diyos na binabanggit po natin kanina. Kaya, at ang pangusap nila, ito po itong, itong tunay, na, tunay na iglesia, yung 144,000, o yun yung tinatawag nating Philadelphia sa mahuling araw na ito, ay madalas ay matatagpuan sa Galatia 2.20. Nang sabi po doon, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na kinabubuhay ko ngayon, sa ay kinabubuhay ko sa panampalataya. Ang panampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. At yan po yung pangusap na madalas na namutawi sa 144,000 o sa tinatawag nating Philadelphia. At lumalakad sila kasama ng kasama ang Panginoon. May buhay na ugnayan sila sa ating Panginoong Isus inspirasyon nila ang krus ng kalbaryo sa pagtatagumpay laban sa kasalanan. Nasusuklam sila sa kasalanan at nalulugod sila sa ating Panginoong Isus. Ang kanilang isipan ay nakatuon sa sangtwaryo sa langit at pinagmamas na nila ang Diyos, ang dakilang sa sabdote, na naglilingkod sa kabanal-banal ng na walang iba kundi ang ating Panginoong Isus. Na napaka-importante po na mga pangusap na ito na dapat natin maunuan sa mga panahon ngayon. At ito po ang panawagan naman sa lahat. Sa mga nagpapanggap na Adventista, Dersep, Nimodi, mga reform at nagsasabi na sila ay mga reformador o kristyano ay magsiparito kayo. Kay Jesus, inaanyang kayo ng Panginoon. Si Kristo ang gawin nating pastor o ministro at kumuha tayo ng inspirasyon mula sa Kanya. Lisanin natin ang mga aral na hindi tinataas si Jesus o mga organisasyon na hindi lumalakad sa payo ng Diyos. Kaya Jesus tayo pakupkup at dito tayo sumanib sa organisasyon ni Kristo. Yung organisasyon na pinag ni Kristo. At kaya Jesus tayo pakukup kahit kakaunti lang tayo. Ay, ang mas malaga ay si Kristo. Sapat na ang presensya ni Kristo sa atin. Magpalinis tayo sa banal na Espiritu at sumampalatay tayo kay Jesus na kaya niyang gawin tayong masunurin sa lahat ng mga utos. Sa lahat niyang mga utos. At ang sabi po po sa pagpatuloy, kay Jesus lamang masusumpungan ang pagkatukumpay mula sa kasalanan. Bago pa magsara ang pinto ng awa at ibuhos ang pitong salot, ay inaan, inaanyahan tayo ni Jesus na pumaroon sa kanya at pakupkup sa kanyang panganaga. Kay Jesus lamang masusumpungan ang ganap at wagas na kapayapan, kapanatagan at gaganapan ng buhay. Magsiparito kayo sa Panginoon bago pa maging uli habang hindi pa sinasaran ang pinto ng awa. Magpasya na tayo ngayon ito natin ang ating isipan kay Jesus na nangasiwa sa kamanal ng dako ng sanktuaryo ng langit habang may maiklipang natitirang panahon. At ang sabi sa atin, sa who will be, who will be able to stand page, 8 by 80 Jones, and that alone, own personal living connection with the Lord Jesus Christ, it is which will sustain any man in that time of trouble and in the day of the coming of Christ. That alone, it is which will enable anyone to stand when He appears. Sa Tagalog po, at yun lamang ang sariling personal buhay na ugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo na siyang aalalay o magtataguyod sa sino mang tao sa panahon ng kabagabagan at sa araw ng pagparito ng Panginoon, yun lamang ang makagagawa sa sinuman upang makatayo kapag magpakita siya o magpakita ang ating Panginoong Kristo So ang tangi lang natin palang pag-asa para tayo at makatayo sa panahon ng kapagabagan ay magkaroon tayo ng sariling personal buhay na ugnayan sa ating Panginoong Kristo Napakalaga po na ngayon pa ay dapat ma-develop na yung yung living connection yung ating relationship sa ating Panginoong Iso Kristo. At ngayon po ay dapat dumakat tayo nakasama siya sa buhay na ito. At, at pansinin po natin na napakalaga po ng personal at buhay na ugnayan o relasyon natin sa ating Panginoong Isus. Ang 144 tasong daw po ang makatatayo sa panahon ng pagsubok at pagparito ni Kristo. Ang sabi sa atin sa who shall be able to stand page 3 by 80 Jones. But although it is certain that there will be a company who will abide the day of his coming. And although from other texts, we know that the number will be 144,000. The question still remains, who shall abide the day of his coming? And who shall stand when he appears? Malakias 3 verse 2. At tingnan po natin sa Tagalog, ang sabi po, ngunit bagamat yak na mayroong kalipunan na mamamalagi sa araw ng kanyang pagparito at bagamat mula sa ibang mga talata, nalalaman natin na ang bilang ay 144,000. Ang katanungan ay patuloy na nanatili, sino ang mamamalagi sa araw ng kanyang pagparito? At sino ang makatatayo kapag nagtakita siya? Sana po ito pong huli nating tarata na binanggit ngayon ay makita natin yung halaga na kailangan natin magpasakop sa Panginoon. At kailangan natin, ito na po yung panahon na magkaroon tayo ng personal na ugnayan sa ating Panginoong sa si Kristo. Yung malapitang ugnayan at ayaan natin si Kristo po ang pumasok sa ating puso. Buksan natin ang ating puso at papasukin natin ang ating Panginoong Iso Kristo sa magkita ng panampalataya. At hilingin natin ang ating Panginoon na mamuhay sa atin. Siya na po ang magmando ng ating buhay. At kung ano po yung nakasulat na kanyang pinasulat sa banal na kasulatan sa Spirit of Prophecy at sa mga aklat ni A.P. Jones at A.J. Wagner Wag ay maging bahagi na ng ating buhay. At lakaran natin kung ano yung nilakad niya nung sinari to sa lupa. At sumampalataya tayo sa ating Panginoong ng lubusan. Itaas natin siya. Pagmasdan natin ang ating Panginoong Isus. Pagtiwalaan natin siya at sundan siya. Sanan siya po? Salamat po. At sana po itong ating inaibahagi ngayon ay makatulong sa ating upang lumakas at lalo pa tayong magtapat sa Panginoon at lalo nating pangawakan siya at huwag natin siyang bibitawan. At sapagkat nasa kanya ang kasiguruhan ng kaligtasan, nasa sa kanya ang kapanatagan ng, at ang ating kaligtasan, proteksyon sa panahon ng, ng pagubuhos ang pitong salot at sa panahon ng kamagabagan niya. Salamat po at pagpalaid po kayo ng ating